Di pa ako yun. Sinuod man ito. Yan ang mga kapasitin o ha? Nanok, bigyan ako pala. Yan naman ang pagitan din. Sa YouTube din. Sa YouTube. Mm-hmm. Hashtag kumukuhanan nino kasi. Ini sa ano, sa video. Hindi ko matago niya. Yan, nakasulat ko. Chat. Hindi naman ako madala. Bigyan mo kay nanay mo. Nakatirig sa mga Colombian. Ako ito na po. Ito kulit lang. Para naman ang pagod. Lahat. Binili. Higot mo dito. Higot mo. Kita. Ha? Higot mo. Ilata lang kayo. Ano ko na. I-ended. Ano ko na. Live. I-position ko.